Pagi. Hello, Papang Margie. Good morning, Papang Margie. May buntag. Good morning. Maray na alas sa lahat dyan. Luto-luto. Si Manay Pagi yung camera ko. Pasensya na kayo, guys. Banat pa si Admin Panyang. Thank you so much. Pasensya na di ako nakaano masyado sa anong paggabi sa nag-live ka. Nag-short din ako. Nagmadali at ako paggabi. Si Sir Jan Suristanya. Mega nag-shout out. Good morning, good morning. Dahil ko pang ginagawa. Banat luto si Manay. Banat yaho yaho yeroye. Regine. Do you still have no disposable? I'm always have disposable, some gloves, but I'm comfortable without using this. I cannot, I cannot give my best test to my dishes. Tama ba yung English ko? Sus, ginoo ko. Pasensya na mo sa akong English. Oy, English, kinarabang. Good morning, guys. This is your Manay, Mami. Ayan, nagluluto pa si Mami. Dami pang gagawin. Kumusta? Tinuruan ko kagabi ni Sir Jan. Dapat daw ilapit-lapit yung camera sa, o yung laruan. Tapos nag-silent LS sa paggabi. Hello, Mama. Ma'am Shikit. May galang shout out. Regine. Yes. Thank you so much, Ma'am Shikit. Ayan. Bigyan kita jacket, Ma'am Shikit. Ads moderator. Ayan, meron ka naman Shikit. Thank you so much, Sam. Thank you so much. Turistang yaya. Thank you so much. I will cook. Bulot ako ng pinakbit halo-halong gulay sa hipon, sa salt, hipon, salted shrimp. Thank you so much, guys. Admin Panyang. Dito naman sa amin ang maulan, Admin Panyang. Nagsalan pa naman ako ng labahan ko. Marshikit, thank you so much, Marshikit. Nagluluto ako ng pantinda ko. Ano? Ayan.
maya, mga ano na, city na, lalabasan na yung mga parakain ko. Sisikain na sila. Dapat guys, alas 7, makaluto na si Manay. Guwapang Mama Faye, mega love shout out. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ito si Manay, si Mami. CBO, luto, luto. Kay, lagi, di ana, oras di peligro na. Kaso kailangan ko mag-live kahit pa short para yung WX ko. Bumaba, agoy, ginoo ko basig malap. Palo na naman ko nilulusos, ginoo ko. Mag-iosep. Hindi ako nakabili ng ng oyster sauce, naubusan ng oyster sauce, kaya ano ang dapat na pampalit sa oyster sauce guys, para medyo may kunting tamis, kasi sa lahat ng bagay guys, kahit anong bagay dapat may tamis. O diba guys, Nurse Anton, Sir Nurse Anton, good morning, good morning. Ako hindi nagagamit ng mga tugtog na yun kasi nga lagi na lang ako copyright, kaya ito guys. Shout out Sir Nars. Good morning sa ating pugi na si Sir Nars. Ayan, Ria Derhel mo. Ayan, andyan ang aking mga palanggas, Mama Faye, Ma'am Shifty, Ma'am Kate, Palyang Payatot. Ayan, thank you so much. Ayan. Babalikan natin guys, pag walang oyster sauce, anong pampalit natin para medyo manamis-namis ang ating luto na konti. Konting sugar lang. Ayan, good morning, good morning. Konti lang naman. At saka guys, dahil mahal ang isda, ang isang gigi, ganyan kalaki, o ganyan kalaki, yung na nakataasa, o sa kadupa ba, o sa kadupa, para medyo tumubo guys. Ano sabi ni sir? Sige, sigaw lang. Para tumubo ang isang sibobo o gigi guys, galunggong, hatiin mo. Meron ka lang 5 pesos sa isang 5 pesos sa isang piraso. Sabi pa nga ng inchik, pito-pito, maiipon din yan. Ganansya din. Ayan, Jeremiah, Megalabsya de la Cruz. Hi po, Megalabsya. Jeremiah, bigyan kita ng damit. Ayan, good morning, Jeremiah. Baba lang kayo ng inyong mga bahay-bahay, guys. My ship kids, thank you so much. Ria Helmo. Alam mo, Ria Helmo, wala pa akong pambili ng ganito, sigaw-sigaw talaga, sigaw-sigaw. Bakit guys? Wala pa tayo ganyan-ganyan nilalagay dito. O, hindi man tayo mga malakihan na mga mga YouTube. Hindi kagaya ng iba may mga ganyan-ganyan na dito. Jeremiah, pakibaba lang yan ng link. Thank you so much, Jeremiah de la Cruz. Hi po. Hi, good morning, Sir Nars. Good morning. Thank you so much, Sir Nars. No, Ronald Kumilang. Ayan, Sir Ronald, na lagi yan inaantok. Sige lang, tulog-tulog niya si Ronald. Dapat may katabi ka matulog, Ronald.
Maayong buntag diha. Yes, thank you so much kaayo. Ronald Kumilang. Guwapo yan si Ronald Kumilang. Yan din si Jacqueline TV. Gandang umaga. Tanghali, gabi. Ayan, maayong buntag. Good morning, good morning. Ayan. Bigyan kita ng jacket, Jacqueline. Ayan, bigyan ko ng jacket si Jacqueline para naman, kasi nga malamig sa ibang lugar-lugar eh. Kahit hindi ibang lugar-lugar, dito malamig din dito. From Bicol, Legazpi City! Ayan, guys. Ang araw-araw nakasama ni Manay, ni Mami. Hindi naman yan sponsor, oh. Ganyan. Ano yun? Araw-araw, Jacqueline, kapi-kapi sa diha. Okay, okay, kapi-kapi yun. Maayong buntag, Mama Feg, wapa. Nag-jingle-jingle ko ganiya sa iyo kaayo si Mama P. Bagong buntag ko. Ayan, si Mami P. Malakihan naman yan. Mami Shiket. Panyang payatot. Bisibisihan na yan. Turistang yaya. Bisibisihan na yan. RGTV, wapa. Some globes. Hello! Hello, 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 hello. Kati-kati lang kayo. Meron na din akong kape, guys. Kape na kayo, guys. Thank you so much. May munta ka rin yung tanang, guys. Ronald Kumilang. Unsa ka partner niyo sa kape. Journaling TV, Jacqueline TV, Ligalan siya kasi, ayan. Thank you so much, Ria. Hey, Mami, patamusak ako. Lagyan lang ng Ria. Salamat, Mami. Oo, pupuntahan natin yung si Ria. Puntahan niyo si Ria, guys. Bikita niyo, guys. Ayan. Ayan si Ria. Hello. Ayan. Tamusakan niyo, guys, si Ria. Mamaya ako pupunta dyan, Ria. Jacqueline, salamat, host. Thank you so much, Vince. Pagdala mo, Jacqueline. Humad Kumilang. Mama Pig, guwapa. Yan si Mama Pig. Siguro nagsumba yan si Mama Pig. Si Mama Pig na like, Datugti, Balakang, Lami, Musumba, Aguy, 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 Aguy. So, doon ka ron, start ngayon, hindi ako gagamit ng, ano, kasi apat na, copyright na talaga ako. Sus, ginuha ko marinig. Hirap kasi maglinis, guys, yung ano. So, hirap maglinis kung may copyright ka. Ayaw mo maglinis-linis, tabak mapalo, mag-Jeremiah. At paano mag-live? Andiyan naman sa andyan naman sa baba, Jeremiah. Bago si Jeremiah, ayan. Kagaya niyang Jeremiah, sa aking andyan baga yung, mo, yan sa gilid. Andyan may plus, pindutin mo yan sa gitna, may lalabas yan na short, video, yung video pag nag-upload ka, my live, yun ang pindutin mo. Tapos dyan, lalabas na dyan kung anong gagawin mo, gagawa ka ng title, ayun. Tapos i-on mo na, andyan naman may mga pasunod-sunod dyan, Jerma. Gracie TV, ang kwabang si Gracie TV, good morning, Jerma, baba mo. Ayan, tinuruan ka ni Gracie. Thank you so much, Gracie. Tinulungan ako na Gracie. Thank you so much, Gracie. Pait ba yung akong, ang palaya? Dagdagan ko pa ng aso. Kunti na kasi nalagay ko. Basta yung cross sa gitna, gawin mo yun, Jeremiah. Gracie TV, ayan si Gracie. Thank you so much, Gracie. Ayan. Ria, paano naman yung ni Ria?
TV. Thank you so much. Yung mga nakita ba bang phone? Ayan, thank you so much. Hindi ako masyado makaturo kasi ginagawa ako dyan. This is Manay. Sundin mo lang Jeremiah. Luto na ng aking pakbit. Oo. Ay, masarap ito kahit patsamba ito, Jeremiah, ng ating tinda. Binabalik-balikan naman ang ating mga susi in taon. Kahit patsambang luto ni Mami, kung wala kang ayan, Jeremiah, sundin mo sa Greasy TV. Greasy TV, ayan, salamat sa pagturo. Ayan, pinabag. Sundan mo lang si Greasy TV, Jeremiah. Magagawa mo yan, Jeremiah. Ayan, ilalabas ko naman itong nalutong pakbit, guys. Ayan guys, luto na ngayon ating mga preto, hotdog, eggs, ayan guys, so, ayan, pritong galunggong, saka dalagang bukid guys, halo-halo yan, saka cheese dog, egg. Tapos ko muna ito guys, para may mapagpilihan sila. Ayan guys, let's go. Ayan. Sunod ko namang iluluto guys ay tinulang isda o tinuwa ba sa Bisaya ba? Tinuwa ba? Sinabawan ba? Kanang dito sa Bicol guys kasi Bisaya ako, nandito na ngayon sa Bicol guys. Tinuwang isda. Dito, kusido. Ayan, sa Tagalog ay sinabawang isda or tinulang isda guys. Pag may nagbibigay daw sis, paano na kuhanin? Nagbibigay ng Jeremiah, Gcash ba? O palipad ba yung sinasabi mo? Pa-explain naman yung kay Jeremiah o Pira, yung halimbawa Gcash. Diretso sa Gcash mo siyempre, pero kung palipad, yung palipad niya yung sinasabing palipad, pwede na ba paliparan ang hindi pa money? Pwede ba yun? Iipon yan sisi, mag-iipon yan, hindi na may makukuha, basta pagpalipad, hindi yan, hanggang maka $100 ka.
Pag $100, saka mo pa makukuha. Pero, makukuha mo niyan kung monetize channel na yung ano mo. Tapos, after na ma-monetize ka, bibigyan ka naman ng mga requirements, sa gaya ng tax, bank account, ganyan. Saka mo yan makukuha. 1,000 pira, $100,000. Yan. Maiipon yan doon sa accounts, sa ano mo, sa maiipon yan sa ano mo sisi. Tapos makukuha mo lang yan pag na-monetize ka na. Bakit ba? Ilan na ba ang ano mo, Jeremiah? Tingnan ko nga. Jeremiah de la Cruz. Ay, andito. Ikaw ba ito, sisi? Ito? Oh, ang tataas ng ano mo, oh, ng views mo. Yan, Gillis Esquire. Patuloy na, ang taas ng mga views mo, oh. Gawa ka lang ng gawa, oh. Panonoodin ko ito ng ilang minuto, saka kita digitan. Ganyan ang pakipag ano ang Jeremiah. Dapat panoorin mo muna yung video nila, saka ka makikipag-connect. Kasi pag hindi yan, ano, o yan, kagaya kay kay Ronald Camilang, dikitan mo na siya kasi napanood mo siya ng todo. Eh, hindi naman ito kay ano, Jeremiah. Jeremiah de la Cruz. Videos. Ito ko ayer, oh. Saka ko yan dikitan. Mag-comments ka muna. O, ayan, Jeremiah, ha? With kalimbang pa yan, Jeremiah. Wala na si Jeremiah. Basta dinikita na kita, Jeremiah. Salamat. Maganda ito si Jeremiah. Jeremiah is beautiful. Thank you so much anyway. Ronald Comelang, anong partner ng iyong kape? Ay, si Rhea Hill mo. Puntahan ko si Rhea Hill. Kamsakan ko si Rhea Hill. Rhea Hill mo. Admin Panyang. Thank you so much, Admin Panyang.
Gracie TV. Ayan, bisitahin mo sila. Yung si Gracie TV, Panyang Payatot, mga malalakihang bahay yun, pumunta ka doon. Ayan, Riader, na ako Riader. Nadikitan mo na ba ako, si Jeremiah, Jacqueline TV. Jacqueline TV, thank you so much, Jacqueline. Jacqueline TV. Ito si Jacqueline, oh. Thank you so much, Jacqueline. Jacqueline TV. Nagbasa at nagbisita. Ayan. Ito ba, tingnan ko muna, Jacqueline, bago kita dikitan. Dikit na ba ako dito? Tingnan ko, Jacqueline, watch mo muna itong nagbasa. I-play ko muna ito. Sibuyas. Thank you, Jacqueline, Jeremiah, Ronald Pumilang, Gracie TV, Margie TV, Panyang Payatot, Mama Faye. Ayan, Jacqueline, all done dikit, Jeremiah, dikit na din ako sa'yo. Sabi ni Sir Jens kagabi, wag daw akong mag-live ng madalian lang. Dapat daw naka 1 hour or 3 hours daw. Mami Pearly, 60 Pearly. Thank you so much, 60 Pearly. Mami Pearly, shout out. Good morning, good morning. Pearly, shine from the ocean, shining in the sun, over in the shore, Pearly Shell. Thank you so much, Pearly Shell. Shout out. Ayan, magluluto ako ng nilinisin ko na yung talbos ng kamuti, guys. Tama ba yun, guys? Ask ko lang kayo. Tama ba yung sabi ni Sir Jans na dapat daw pag nag-live, huwag madalian. Jacqueline. Dana din ako sa'yo, Jacqueline. Binisitan ko na yung mo, bahay mo. May bakas ako doon, Jacqueline. Mami Pearly, thank you so much, Mami Pearly. Thank you, thank you. Yan, nilinisin ko yung talbos ng gamote. Gracie TV, shout out, Wapa. Thank you, Mama Faye, Wapa. Margie TV, Wapa. Panyang Payatot, pinakagwapa. 60 Pearly, Jacqueline, Jeremiah, Ronald Kumilang, Sir Nurse. Si Sir Nurse. Ang pugi din na si Sir Nurse. Salamat, Sir Nurse, pagbisita niyo sa amin. Kuya Berhay.
Ria Der Helmo. Pagkatapos namin dito magbisitahan ni Ria, doon na naman sa FB. Doon na naman kami sa FB. Ria Der. Ria Helmo. Chocolate. Kung di kita nyo ako guys, andito oh. Ito ang aking Thank you so much Ria. Change ko naman yung aking pang Mama P. Shout out. Ay, buntang Mama P. Morning oras sa Mama P. Mauna niya akong sumba. Sa wilog ng pawis. Pinangatabilog ng pawis ni Mami. Isog po ba na? Dili kayo, wala pa. Kayo, walay lami. Kaya kayo na lang. Maulan dito, nagsalang pa naman ako ng labahan. Tapos ako magluto, tapos din ang labahan ko. Mahirap talaga pagka nanay, daming ginagawa, labi na nanginabo, oh my, shout out diha sa mga
OFW sa mga laing nasod sa ibang bansa, guys. Ingat lagi kayo dyan. At enjoy lang ninyo dyan. Relax lang para hindi kayo dyan ma-homesick. Happy lang. Enjoy lang yung pag di nalungkot kayo, panoorin yung mga sumba ni Mama Faye. Jacqueline TV, Jeremiah, Panyang Payatot, Margie TV, Gracie TV, ayan, Ria Helmo, Ronald Comelang, Nurse Anton, Mami Pearly, ayan, thank you. Pag nalulungkot kayo guys, bisita lang kayo sa mga channel na yan guys. Ganyan kami ni Daddy D. Tulong-tulong. Shoutout sa Trina nandyan, na nagtambay guys. Salamat. Shoutout kay Sir Jans. Sir Jans, salamat kagabi pagpunta ng aking live. Sa pumunta kagabi sa aking madali ang live. Para lang pang ba yan guys, pang WH. Bumaba yung WH, baka na mawala na naman ako ng delikado. Hindi lang yata magpa-monetize ng channel na ko. Hindi basta-basta. Yung pumupunta ka sa ibang mga channel, manghingi ka ng patulong ka ng WH. Hirap ng ganun guys. Kaya ingatan natin yung mga channel natin. Ako nga, medyo alarm ako guys kasi nga, naka-apat na akong sunod. Tatlong copyright, kaya hindi na talaga mag-ano ng mga sounds. Hilig ko pa naman sayaw-sayaw sana kasi pagkapoy na ba yung magluto, no? Kinahanglan yung magpahinga muna, lingkod. Ako di, gusto ko, naggalaw-galaw pa yan, ganang. Nare-relax yung ko. Ganun guys. Nare-relax yung katawan ko. Wala ba yung kapoy ba? Tulang isda. Tinawang isda. Pusido. Good morning everyone!
Init kayong sabaw. Ito ng tinulang manok ko. Tama na. Manok hindi. Tinuwang isda. Tinuwang isda din. Tinulang manok ko yung harap. Patang. Tama na. Ilabas ko naman ang tinuwang isda. Para sa higit sila sa sabaw. Si Arlis, binawasan yung 300. Yung kanto, binakaw niya. Pagkuha ko ng bihon, guys. Sarap ng bihon ko, guys. Sinaluan ko ng pansit. Bihon pansit. Bang egg. Ang pangalan din. Bang egg yung tawag na ito. Yan, sauce mo, boy. Ha? Hindi man pa doon. Wala. Sige, tag ko, nanay, unya, nanay mo yung, baboy, sige boy, alas ka dyan mo na ito bakalon? Iya, matasabay mo na ko yung mga solita. Iya, mansako ka mo. Oo. Ang nakakakaon niya ate yung mga. Tapos na kong luto, guys. Dahil tapos na ko magluto, guys. Namahaw na ko, guys. Alas 8 na, lapit na alas 8. Inom na ako ng gatas, guys. Ito lang kayang inumin ni mami, guys. Bear brand other.
kailangan ni mami mo, tinda pa rin, tinda-tinda kasi meron akong first year college. Kailangan niya ng pambaon, guys. Saka yung pang araw-araw, pang paid. Shoutout naman dyan sa inyo. Pang Mama P. Buti si Mama P. Hayahayag si Mama P. Parang tilo niya si Mama P. Ako naman kasi guys, meron naman akong anak na ano. Kaso lang, hindi naman dapat naigit. Pawaya sa kanya lahat kasi binata yun. Gusto ko makapag-ipon siya para sa future niya, guys. Almusal muna ako bago banat linis. After linis, magsasampay. O diba Mama P? Mama P, sayo-sayaw lang yan karon. Kalingkod na po taod hugas sa mga hugasan, limpyo. Taod, magsampay na. Hindi na lang ibinili ako ng anak ko ng washing machine na ilalabas na lang sa yung dryer na ba yan? Kanan, ibutang lang nila ito ha. Kahit paano, nabilhan din, mas paano. Magsasampay na lang. Copy this. Kaya nga muna ako. Ayan, shout out sa inyo guys. Sir Nurse, Mama P, ariyahin mo. Thank you so much sa inyo guys. Kasi daw pag nag-live, live daw, guwapa nga. Kunti, maliit lang. Hindi daw yung counted kay Lulu. Dapat daw mga 1 hour. Tsaka paano sabi ni Sir Jans. May pa na si Mama P. Kay, wala, may katulong ko si Mama P. Ako, lahat akin ito Mama P. Mga anak natin baya. Kaya si Mama, sige pa rin ang ano ni Mami kasi may pinapaaral pa ako. Kaya although nga, pinapaaral yun ng anak ko, yung pang araw-araw niyan, pangkain niyan, kakahiya naman na lahat na lang doon sa kanya hingi. Gracie TV shout out. Thank you so much, Mama. Kanyang kaya ako. Ay. Ilista ko yung pumunta para madali ko yung panda. Mama P, Ronald Camila, Gracie TV. Lars Anton. Jacqueline TV.
Jeremiah. De la Cruz. Mommy Curly Vlogs. Ano ko alam? Wala di diya sosya. Linipat pala sila ganyan. Mommy Curly Vlogs. Ano ko ba? Rhea Helmi. Rhea Helmo. Ronald Kumilan. Thank you so much sa inyo guys. Ma'am Shiket. Ma'am Shiket. Kanyang payatot. Once again, shout out kay Sir, kay Sir Jans. Some globes, thank you so much, some globes. Sige, malanig pangitag globes, sige. Some globes, oy. Ayaw ko doon nag-globes ako. Kahit meron naman akong globes, guys. Turistang Yaya vlog. Kahit may gloves ako, guys. Hindi ako gagamit ng gloves kasi hindi ko matansya yung pagtimpla. Sanay ba yan ito? Si Yero, yeah. ESMR. Margie TV. Thank you so much, guys. Kasi mami. Thank you. Pagawon. Ito guys, nalista ko na yung mga ating excuse me. Sige, ganyan ko, nakalimutan ko, naghawak pala ko ng sili. Napunta sa ilim ko yung sili ko. Sili. Haway. Agoy, mga to, paman to. Ako gwapo sa may gisalang ko gabi Isa ko natulog. Agoy, kay nagbuntag. Duhara pa ni sod. Sir Johnson nagtabi-tabi. Katulgan bitaw na ako. Kuan gwap kanang bihon og pansit ba yang akong gihalo.
Kaya ako baya, guwapo sa akong, gina-alternate ko baya, guwapo sa akong. Ganun ba, behon. Una, tansyado ko na ang usa ko to sa kabihon, mga tulo lang ka ang no, pad ana ang mahurot. So may mausa nga kuan bilin. Nya ang pansit na pod, pagkasunod adlaw naman, tansyado ko pod ang mahurot nila. Akong ginabawasan. Naipon-ipon sila, guwapso niya. Karon ako nang gibuo, maong nahalo ang pansit o bihon. Lamay pod ra ba? Pansit o bihon, guwapso. Daghan lang mga gulay-gulay ba yan. Ang uban ba yan, sa sobra ba yung pagtinda-tinda, dili ginabutangan nila gulay. Nga damo, basta lang kay gisahon na unsa ba. Niya mo na ni mga unta, mga bata, mga di ba, what ko lang kanang mag-live ta kanang pang ano lang ba ya, hindi naman yung kagaya sa kanang dati baga ang dami-dami mong tao. Dami ba yung tao sa'yo dati? Kagrupo mo? Wala naman yung grupo-grupo eh. Iya-iya naman lang kuan sila. Di bali ko guwaps so ay magtabi basta na ay tao. Usay gani guwaps mag-live ko. Ang usa ko lang ang akong kauban o ang tablet ni Daddy di. Pang-upload o pang update ba. Uy, congrats guwaps, may ads ka na sa kuan. Daghan ka man po view sa FB. Damo kag view sa FB kaya makakasahod ka talaga diyan. Sir Mega Mars, good morning Sir Mega Mars. Kumusta Sir Mega Mars? Excuse me. Nasamid ko Sir Mega Mars. Ay. Nasamid lang ka. Ay. Welcome lang na ako Sir Mega Mars. Salamat kayo Sir Mega Mars. Salamat ko Sir Mega Mars. Nakasahod ba ako Sir Mega Mars? Pero palibasa ba yan Sir Mega Mars? Laing na pero super thank you talaga ako Sir Mega Mars. Dili lang ko salamat sa imo Sir Mega Mars. After 10 months, datit kaya. Ha? Magtabi-tabi na ako, kahuman ako luto. Alam mo ba, Mama Pinaka pa dyan, Mama, story ko sa'yo. Alam mo bang, salamat ako dyan kay Sir Mega Mike kasi nga, nag-watch din yan sa aking videos, guys. Ako din, nag-watch ako sa kanya. Lagi-lagi, hindi ko yan iniwanan sa kasi, yung si Sir Lloyd G, ano ko yung, lagi ko yung pinapanood, ganyan, mga views nila, mga video nila. So, papansin ko rin naman nanonood sa akin. Kaya sila nakarami ng aking, after 10 months, nakasahod ako, guys. Alam mo ba, guys? Dahil kaya sululoy. Paglaing naso daw, US daw, dako kaya punong tax. Noon sa badi-badi, napuno ko nga akong tindahan sa soft drinks. So, dinner na ako, akong ipalit og soft drinks, tanan, akong nakapilang ko ka, kung dito, akong ipuno. Lalay ni mo, Sir Mega Mars, Sir D. Alam ko yun, Sir D. Pinakilala mo na yan eh. Salamat kayo, Di baling bawasan og tax basta kayo makatilaw. Di balik tigdugay, Pero shout out sa inyo, amping-amping mo kanuna dyan. Enjoy life kahit nasa malayo ka mo.
Mga unta pandesal, may pandesal ba sa laing nasod? Gwapang na mapi, may pandesal. Alam nyo ba guys, na iba-ibang pandesal meron dito sa Bicol. Merong pinabugdo, merong pinataas, meron po pinaoblong. Kani ganahan ko ani sa iya kay gahi deres tumoy, dere sa dulo. Matigas-tigas kaya ang nangyayari sa pandesal na binibili ko, tanawa, mga dulo ang nawala. Oh. Kasi gusto na ko, gahi-gahi ba, gahi-gahi. Tama ko, sa ibang bansa ngayon, gabi ngayon, hapon yata sa ibang bansa. Oo sir, Migamal, salamat kayo sir, Migamal sa maghiwa na po ko. Salamat kayo, gawin na po ka, si Sir Migamal. Karon na duha na nga akong cellphone, nakapalit ko sa ka-cellphone nga Vivo. Makakuha na kong mga playlist po, makasupport sa Riyael mo there. Sir Migamals, meron ka na, ilagay man sa FB page Sir Migamals yung mga videos mo Sir Migamals. Malay mo, ang dami-daming mga supporters sa ibang bansa, mga taga-ibang bansa. Malaki ang mga views, sila ang nag-aano sa mga taga-ibang bansa Sir Migamals. Yan sa Riyael mo, grabe nagsahod na yan sa Gapang mamapi, parehas kayo, may mga ads na kayo sa sa FB, pero si Mami, wala din tayo ads. Hello, and taas Mami, oy. Sige lang, tanan na lang nga, paki-iki, ay gahin mo ni Mami, oh. Gamay ka, ay kong views dito. Ayan, salamat kayo guys, ha. Ayan, sa inyong pagdalaw. Shoutout ka ninyong tanan. Dalaw-dalaw, nasuportahan na tayo guys. Ayan. Sa bagay, yung iba dyan, tulad kay Sir Megalas, mga magagandang trabaho niya, mga magagandang kita niyan. Pero souvenir ninyo lang yan, Sir Megalas, no? Tingnan ni Sir Megalas pagka for good na siya, yung mga doon, mga lugar na binidyo niya. Ang gaganda talaga, Diyos ko po. Tapos yung mga daanan na ang lawak, Diyos ko, Mariosip. Just na-imagine ko lang yan parang sa sine lang, sa pelikula ko lang yan nakikita, guys. Bihon na Sir Megamar, kayahin mo, bihon niya, na may pansit. Ganito ako, guys, pagka. Sayang ba yan, binibili yan, tinitinda ko, inahalo-halo ko yan, ginukumbine ko, para naman, maging pira ba, kahit konti. Mamapihain ka na mamapi. Hawa man mas mamapi. Sir Megamar, magawa ka ng FB page. Kasi karamihan na nagbubulong doon sa FB page. Mga taga-ibang bansa. Tapos ang kitaan doon, ang laki pagka nasa ibang bansa ka, Sir Megamar. Iba doon ang kitaan pag nasa ibang bansa ka. Luya ng pandesala, oy, wa naman yung mga dulo. Mahila ba sound? Pasensya ka na sila ni Jamal Sky. Idol-dol ko no. Idol-dol ko noon. Bibo man lang ni siya ba, kaya hina. Ang dati ko na cellphone, di ada, at least nakabili kong Vivo, bugbog sarado na ni siya. Pero alam niyo na ba guys, na nag-start ako ng COVID, yung tipid-tipid rin pa ako. Nung hindi pa ako nagpalit ng ng channel guys, ng pangalan, tipid-tipid rin. Boss, ko yung kaso na ayaw ko nang balikan yung tipid-tipid rin kasi pinalo ako doon ni Lolo. Kaya na lang ako, Regine Vlog na lang, dito na lang ako sa Regine Vlog. Noong una naman,
Sana makapunta. Oo nga, Sir Mega Miles. Hindi maggawa ka ng it depends, Sir Mega Miles. Parang ganun lang naman sa YouTube. Gawa ka, Sir Mega Miles. Number 1, supported mo ako, Sir Mega Miles. Para kita-kita tayo doon. Ako doon, sige lang kung sayaw-sayaw. Bisag unsan lang ako masayaw-sayaw. Nasad nga niya ako gahapon kay medyo na lain ba ako ko kay may nag-comment sa ako about dyan sa Bicol. Sir, Bisaya man ka banda, sir. Alay-layo diri sa Bicol, sir. Ligaspi man ni, sir. Diri ko nakapamasol og bana, sir. Diri ko nakapagmasol pamasol saya ko akong papa Bisaya taga Bugo, Cebu. Nakapamasol pod siya taga Masbate. Masbate niya ang halong Bisaya, Masbate niya. Nakapamasol ko diri Bicolana na. Ayan, di na ni sa Ligaspi. Madali lang na nimo, sir, pero lagot sakay sa eroplano oy. Punta kailan ba uwi mo, sir? Mega Miles. Hindi pa man yan for good, Sir Mega Miles. Ay, bakasyon, Sir Mega Miles. Ayun, sana makapasyal ka dito, Sir Mega Miles. Bisag payag lang ng amo diring lugar. Napasyal-pasyal ka, Sir Mega Miles. Salamat GPTV sa pag-help kanina ha. Hindi pa masyado nakaintindi yung si Jeremiah, baguhan pa lang kasi. Shout out GPTV, shout out Mega Miles. Rhea Helmo, salamat. Sana sir, next year makapasyal ka nga dito sa Bicol. Ang laki rin naman kasi ng Bicol. Dito kami sa Legazpi City. Kailangan na daw kanin, kanon, purot na ang fried rice. Kanin. Pag ganito guys, natapos na ako magluto ng pantina ko, guys. Lingkod-lingkod na. Itood, manlimpyo na. Ang hugas na. Sige Sir Mega Miles, ingat kayo dyan. Parang hapon na yata, ibang oras natin, dito umaga. Diyan sa'yo, pang ano na, mga kahapon na o paggabi na. Shout out Mega Miles, thank you so much. Ingat, sir. God bless. Support nyo guys, Mega Miles guys, mabait yan. Itong bahay niya guys. Mega Miles TV. GPTV. Kaon GPTV. Hala baby ko. Apa dito?
Shoutout sa channel GPTV. Thank you so much. Shoutout. Ayan na po si Gwapong Kabutoy ay. Naimbuntag Kabutoy. Yeroye. Ayan si Yeroye. Nakamata na si Yeroye. Ay, may lista na ako kay Yeroye. Kabutoy. Urig. Miga Miles. Maayong morning diha. Sir Kabutoy. Ayan guys, nalista ko naman ang lahat na pumunta ngayon sa akin. Salamat, maraming salamat. Shout out kay Mama P. Ronald Camelang. Ayan, habang nag-inom-inom ko sa akong kape. Gracie TV shout out. Nurse Anton, good morning, Sir Nurse. Jacqueline TV, good morning, Jacqueline. Jeremiah De La Cruz, good morning. Thank you so much. Mommy Pearly Shell Vlogs at Saria Der Helmo, shout out. Ma'am Shikit, ayan. Panyang Payati, thank you so much. Some gloves, thank you. Ayaw, sige pang hanap ko gloves. Uy, di ka magpangitag gloves. Torres Tangyaya, shout out. Torres Tangyaya Vlog. Rayo, ASMR, ASMR, shout out. Margie TV, Gwapang Margie TV, shout out. Gwapong Kabutoy, ayan, shout out. GTTV again, shout out. At saka, kay Sir Mega Miles, shout out. Good morning guys. Okay lang GPTV, pahinga ka na dyan. Game over na. Tapusin ko lang kung kain mo na kung tinapay. Mag-i-end na ako. Sabi ni GPTV, game over na daw. Pula-pula pero may lamig. Puwa, may lamig. Sa totoo, GPTV, sabi ni Kabutoy ulit. Thank you so much, guys. Kain pagpag. Kain tayo tinapay, guys. Pahinga ko ha. Para mahugas naman ako. Sampay na naman. Mommy all around. Cubs liya ni sa Kabutoy. Cubs! Sabi ni Gwapang GPTV. Cubs! Kabutoy.
Pag nagtimpla ako ng gatas, gusto ko iiwan sa nakadikit sa baso, sa tasa. Yan, ang laki ng naiwan, guys. Lami mana. Kita nyo guys, yan gusto, pag nagiinom ako ng gatas, guys, gusto ko may nakadikit sa Tatablag 5, gopang. Tatablag 5, dito pili. Good morning, good morning. Thank you so much. Tatablag 5. Ang laki ng naiwan, guys. Yun. Yan ang gusto ko. Nagtitimpla ko ng gatas, guys. Laging may ano. Thank you naman, Tatablag 5. Sige lang, bisibisihan ka lang dyan. Ingat-ingat. Naglinis daw siya ng CR. Linis ng CR, Tatablag 5. Ito, ang gatas na naiwan. Ayan. Sarap. Tumubos tayo ng tubig. Baka busy kayo, guys. Okay lang. Thank you so much. Kunin na ninyo. Huwag na kayo magtambay, guys. Okay lang. Bye-bye, guys. Tatablag 5. Thank you so much. Bye-bye. Thank you sa pagtambay nyo, guys. Good morning, everyone. Shout out kay Sir Jans. Shout out kay Kurot Itlog. Shout out sa lahat-lahat yan. Pumunta. Thank you so much, guys. Kabo po. Thank you sa Tatablag 5. LGBT. Bye-bye.